gawa muna tayo ng almusal guys kasi medyo gutom na si ate niya. Gutom na pala, hindi gutom. Tapos lagyan na ko muna yung ating patatas bago natin igisa yung ating corned beef. Lang siya onte, maprito lang onte para sandaling lutuan na lang. Saka mas masarap yung patatas kapag ganito, yung nakaprito siya. So, dito ko na rin pinrito yung aking itlog para tamad-tamaran lang si ate na guys. Para hindi na ako magkuha ng isa pang pan. So, habang sinasangkot siya ko yung ating sibuyas bawang, yan. So, nasangkot siya ko na siya guys. Malapit na to. Kapag nagluluto pala ako ng corned beef guys, kunti lang talaga yung oil na nilalagay ko. Enough lang para masangkot siya yung ating onion at saka garlic. Kasi yung mismong corned beef, may may fats yun na kasama. So, full ko na lang siya, yun na lang yung oil na pinagsasangkot siya ko sa lahat. Kain! Mga unta ninyo guys! Pino? Ayan, so may buntag sa tanan, mga unta ninyo. So, yun po yung ginawa ko guys. Pinagpatong-patong ko po lang sila. Kasi, kalaunan guys, kapag nakapitan na yun ng mga sanga, ng mga galay ng mga cucumber, titibay na yan sila. Mag-overlap na kasi yung mga ng cucumber niya. Ganito lang po yung ginagawa ko. Kasi madami kaming puno sa kawayan kapag may mga bumibili. Iniiwan lang nila yung mga tulo. Ayan. So, hindi na yun nila dinadala. Maliban lang dun sa may mga garden, talagang sinisinop nila kahit yung mga ganito kaliliit. Kasi malaki yung tulong ko sa garden. Katulad nito, yung mga gapangan, ganyan. So, masipag lang talaga akong niyan guys para medyo makatipid. Mahal kasi yung mga ganito. Although na-recycle siya. Kahit ito guys, sobrang tagal nito guys. Kahit ilang cropping mo pa, buhay pa rin yung, or pa rin yan, matibay pa rin siya. Yan, so mamaya, lilinisan ko itong mga dahon ng saging kasi para hindi sila makaharang sa ng pipino. Excited na ako dito guys, kasi malapit na ito guys.
yung roundabout ng Aurora. Malapit lang to sa amin guys, pero hindi kami palaging pumunta kasi sa Mulapi talaga yung ano namin. Kaya ko lang na-discover na ang ganda pala ng town na to. Ang dami rin tindahan. Tapos ito yung stopover ng mga aircon bus papuntang Iligan City, Cagayan de Oro, galing Zamboanga City at saka Cagayan City. Ito yung terminal. Sabi nila, ano daw, may mura dito ng mga paninda, meron ding mahal compared sa Mulawi. Mahirap kasi bumiyahe kasi pag pupunta kami ng Pagadian City, huhulihin kami. Strict masyado dun. Ming? Nagigutom na mo, Ming? Ha?
Nagutom na? Agoy. Luya, Mingming, oy. Uy, saniwang na, Ming. Wait lang.